Kala nyo siguro ang i-congratulate ko ay yung mga bagong attorney. Shoutout po sa lahat ng mga bagong attorney. Kalalabas lamang po ngayong araw na ito ang resulta ng bar examinations for 2023. Oy. Alam nyo ba na hindi pa pala siya lumalabas? Charot! Hindi ako sure kung lumabas na, pero sabi kasi dito, it will be released from 12 noon to 6 p.m. Wala pa naman lumalabas sa feed ko, pero akala ko lumabas na. Lumabas na! Okay, sige, tama naman pala ako. Akala ko hindi pa lumalabas eh. Baka ma-fake news ako ngayong araw na ito. Pero yun nga, kabisya, congratulations sa mga bagong lawyer. Alam nyo ba dati, maraming nagsasabi sa akin na po pwede daw akong maging lawyer. Oo, kasi ang galing-galing ko daw mag-imbestiga. Charot! Bakit hindi NBI? Hindi. Kasi bukod sa magaling akong mag-imbestiga, nalalaman ko talaga yung totoo. Tsaka nagtatanggol daw ako. Oo, nagtatanggol daw ako ng mga winarak na puso. Ay! Charot to darot. Hindi, but kidding aside, kabisyo yun. Congratulations. Yung pinsan ko dati, pinsan ko pa rin naman siya hanggang ngayon. I was referring dun sa history. Ayan, sa nakangyari sa nakaraan. First take niya, hindi siya nakapasa. Second take niya, hindi siya nakapasa. Third take niya, hindi siya nakapasa. Imagine ninyo yung frustration. Ano ba yan? Imagine ninyo yung frustration ng pinsan ko na hindi siya nakakapasa sa lahat ng exam na iyon. Kumbaga, pakiramdam niya, ibinibigay niya naman yung best niya. Pakiramdam niya, matalino naman siya, pero parang nagiging bobo siya every time na lumalabas yung bar exam results. So, nag-remedial class siya. Tapos, in-immerse niya yung sarili niya pa rin doon sa industry na gusto niyang kabilangan. So, eto na. One day, bigla na lang, may lumabas na bar exam results. Tapos, nandun yung pangalan ng pinsan ko. So, lahat kami na siya kasi akala namin na disheartened na siya eh. Kaya, dito talaga papasok yung part na never give up. Kung meron ka talagang pangarap, kabisyo, wag na wag kang bibitiw sa pag-abot ng pangarap na yun. Amen? Amen! Kaya kung ako yung pangarap mo, huwag kang susuko. Charot! Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chiwa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Tuesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikam ng DJ Rocky's Secret Files. Malandi akong asawa, pero hindi ako nakakalimot sa obligasyon ko bilang ama. Actually, narinig ko na yan eh. Yung ganyang mga klaseng linyahan. Yan yung mga linyahan ng mga babaero. Oo, may naalala nga akong nagsabi nito eh. Hindi ko na lang po siya papangalanan. Pero ito sabi niya, I am not a perfect husband, but I'm trying my best to be the perfect father of my kids. Imagine ninyo, ayaw mo maging perfect husband ka, pero gusto mo maging perfect father ka. Mother, father you.
Hindi. But anyway, di nakakalimot sa obligasyon. Pero malandi. Nako, pag nakapangasawa ka talaga ng gano'n, ang hirap. Anyway, abangan nyo po yan sa akin. Pagbabalik, kasama nyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1. Sa mga malulupet, manggapang. Uy, manggapang. Hilig mo yan. Hilig natin yan. Sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.